Ngayon po ay paparinig ko po sa inyo ang isang awitin na teamwork na ginawa ng mga FYS ng Central the Seven Angels of God or Central ng Pitong Angeles. Kami po ay nasa Region 1, District 11 at nakatira po kami sa Rosales, Pangasinan at kami po ay mga Ilocano. Ang sabi ko sa mga kabataan ay bubuo tayo ng isang original song na manggagaling sa inyo at binigyan ko po sila ng title na Naawisa Kaputi Pamamati Ken Cristo. In Tagalog, ano nga ba ang reason kung bakit nagkaroon ka ng pananampalataya sa ating dakilang Diyos, ang ating Panginoong Hesus Kristo? So, nagbigay po ako ng 10 minutes. Kanya-kanya pong sumulat ng tig 2 lines. At ito'y pinagdugtong ko at nakagawa po ako ng isang masayang awit patungkol dito. Kaya masayang-masaya sila dahil nakagawa sila ng kanilang original song dito sa sentro ng Pitong Angeles. At ito po ay kinakanta nila sa iba't ibang lugar na sinasaliwan ng isang sayaw para ang mga lahat ng tao na nakikinig ay napapangiti at napapasayaw na rin. Sana po ay mapakinggan ninyo ang awitin na pinagkaloob ng ating napakadakilang Diyos sa pamagitan ng awit na ito na naawisan kaputi pamamati Ken Cristo. Bibig ko amin na pagkakamali, ay sundrugin natin panagbabawi. Inawis natin may isang anghel na mapasurutin na nananalagiyak. Inturong nagsasaka paliglang ilbilin na at hindi kayong naruden tapi cek puas sedikit tapi balik hari tayo ang magkapancing ato di pa nakaamis ko isa pa lang dapat hindi kani adun trigalo di na talo nga tanda na itatak di Espiritu Santo, may saan na mag-aliwen at natimugin ko. Hanya na nagsako, tawi na nawate, hindi di Diyos ako, kapalit ng niligan na, at sabi kayong naruden, tapi cek puas sedikit, tapi balik hari tayo, apa kepenting ato? Di pa nakaawis ko, isa pa lang dapat ko ikali, at hindi ka din tinatawag na ari.
Sulit tayong larutin, Tatay Chip